Hello guys, tinicheck ko na yung natatapos dito sa batch, sa kondo na batch 1A. Ito siyang view niya guys. Ito ang CR nila guys. Meron siyang guys na shower, saka pulido pagkagawa guys. And then ito ang master bedroom nila guys. Yun. So napakaganda dito guys, yung sahig nila guys, parang ano to guys, na gawang kahoy talaga to guys. Itong master bedroom nila guys, itong pinaka view nila guys, oh. Halos pare-pareho lang yung design dito guys, pero nakakahalaga ito ng 25 million bawat unit guys. Pero solid naman guys, lahat ng 25 million ng price na yun guys, yung lahat ng halaga na yan guys, kompleto na lahat yan guys, mga appliances. Ito nang pinagtatayuan ko ngayon guys, third floor, sa third floor to guys.